Record to. Buti na lang. Um, yes, because the offering is much more important. And tonight, we will discuss a story again ni Krishna. Pastime again ni Krishna. Okay lang sa inyo yun. Dalawang pastime tonight. In Brindavan, naalala nyo yung kwento natin. Siyempre, sa Brindavan, center of their life is si Krishna. Lagi na naisip si Krishna, excited sila makita si Krishna. Hindi lang yung nanay niya si Mother Yashoda, lahat. Lahat ng nanay doon, lahat ng mga kalaro niya, lahat ng mga, even the cows, diba? Lahat ng mga tatay din doon. So, lahat nila palagi sila naisip si Krishna. In different relationships. Anak nila si Krishna, kalaro nila si Krishna, or lover sila ni Krishna. Sobrang Krishna conscious sila. And it's very true when you go to Vrindavan, India, sa India mismo. Na ganun pa rin. Kung saan si Krishna bumaba, hanggang ngayon ganun pa rin doon. Si Krishna yung bida doon. Laging, hindi, pag punta doon, hindi kahit artista ka, sino ka? Si Krishna yung pinakasikat dito, no? Na, kahit Bollywood actor ka, no? Kahit yung mga prime minister pupunta doon para magbow doon sa temple. Hindi sila yung bida. Kasi si Krishna naman talaga eh. Si Krishna naman talaga yung center ng buong universe eh. It is only because of our ego na iniisip natin na tayo yung sentro. Tayo yung center ng universe. Center ng mundo, di ba? So, yung mga um, mothers doon, lagi na lang iniisip si Krishna. They want to please Krishna palagi. They offer palagi kay Krishna. So just like, kung ano meron dito, may mga nagalaw ko ng mga fruits. May mga tawag doon mga walas. Rikshawala, that is yung parang tricycle nila. Kaya fruitwala, yung mga nagbibenta ng vendor ng mga fruits. Madalas tawag nila yung mga walas. So, may nagbibenta ng fruits. Si Krishna, meron silang courtyard, meron silang bakod. Tapos palagi doon naglalaro si Krishna. Cows, or kalaro niya yung mga calves, or kalaro niya yung mga minsan sumasabit siya doon sa mga tali ng cow, tas, or ng calf, tapos papaluin niya, tapos tatakbo, sumasabit lang siya. Tapos, they're playing. They're playing. Kasama yung mga gopas, yung mga playmates niya. Then, may nagala ko ng fruits. Namisigaw siya ng mga fruits. Mangoes, apples, you want some fruits? So, may dala siyang big basket. Tapos nagala ko siya. Of course, excited sila pag dadaan sila dun sa courtyard ni Krishna. So, si Krishna, tinawag niya yung fruitwala, yung fruit vendor. I want some fruits. Tapos, in loving exchange, sabi ni fruitwala, yung vendor, so what will you give in exchange? So, nagbibigay talaga. Dati pa lang, may concept of money na. Krishna made it. Energy nga ni Krishna yun eh. That's Lakshmi. So, hindi siya parang inimbento lang, oy, ba't kailangan ng pera? Meron talagang, ano na yun, may concept of money na. Di ba? May barter din, di ba? So, si Krishna, tinanong siya doon, nag-iisip siya, nga, ano babayad ko rito? Tapos nagmadali siya pumunta sa stock room nila. Ito sa stock room nila, andun yung mga nakasabit na butter, tapos andun yung mga grains, andun yung mga beans, ginagamit nila for cooking. Nakasabit kasi, ninanakaw minsan ng mga monkeys, or mismo sila Krishna. Pero of course, kumuha siya doon ng grains. With his two little hands, cute little hands, kumuha siya ng grains. Tapos tumakbo siya doon palabas. Pero of course, maliit lang yung kamay niya, tapos nalalaglag pa. So, in between fingers, nalalaglag yung mga grains. Pagpunta niya doon sa fruitwala, sa courtyard nila, onting grain na lang naiwan doon. Tapos na-offer niya, ito yung bayad ko. Alam mo yung mga bata, di ba? Minsan may play money sila. Or kaya, pag tea time, upo ka rin doon, mag-tsaa kayo kahit wala naman. O kaya magluluto-lutuan sila. So si Krishna is giving yung greens na yun as kapalit. Okay, sabi ng fruit vendor, what kind of fruits do you want? Turo si Krishna. And the fruit vendor said, okay, I will give you this, but only if you sit in my lap and call me Mata, or that's Mama. Mata or Mataji. Si Krishna parang, dami naman demand na ito.
Gusto ko ng mga fruits. But of course, that's his reciprocation. Hard to get, di ba? Okay, sige. Tapos umupo na sa laptop. Mata, G, mata. Kumbaga nilambing din niya yung, yung vendor. Tapos tuwan-tuwa. Her heart is full. Alam mo yun, pag sobrang tuwan-tuwa ka, sobrang elated ka. So, binibigyan niya ngayon ng in exchange. Bumaba na kagad si Krishna. Okay, where's my fruit? So, where are my fruits? Tapos yung vendor na to, binibigyan niya ng maraming fruit si Krishna. Kasi sobrang saya niya eh. Tapos yung binibigyan niya yung fruits kay Krishna, si Krishna, in return, yung the rest sa basket niya are being filled with valuable jewels, mga stones. Because of this vendor's love kay Krishna. Kumbaga, unconditional. Hindi kasi nagbigay si Krishna, doon siya nagbigay ng love. Pero Krishna is reciprocal na hindi natin ma-measure. May mga arrangement si Krishna na better than na plano natin or desire natin or you want to manifest. Minsan nga totally different eh, pero mas maganda. Di ba? Ma-realize mo yung pag andun na eh. Diba? Kaya pala naghiwalay kami ng ex ko kasi mas maganda yung dumating. Mas better person. So may mga arrangement si Krishna. Hindi lang naman of course sa love life. Sa lahat ng pangyayari. Diba? We had these experiences. Come this pandemic. Come this kung ano-ano. Tapos we will be awakened in spirituality pala. We will chant His name. May mga ganang arrangement si Krishna. Better than what we wish for. So this Krishna, this vendors was given by Krishna ng mga valuable nga na jewels, ng mga stones. And nakita nyo, parang pakialam yung babae doon. Si Krishna yung niya eh. Great, niya yung most valuable jewel. But of course, si Krishna reciprocal din. Hindi niya pinapabayaan. That is true for us as well. Na hindi din dapat tayo masilaw lang sa mga facilities na meron tayo, which are material. Krishna could provide or Krishna could remove all the things that we have. Depende kung ano yung gusto niyang wisdom na matutunan natin. But ultimately, that is for us to be closer kay Krishna. If you will be closer kay Krishna pag wala kang pera, why not? If you will be closer kay Krishna pag may pera ka, because you can use it, okay. But if you will be disturbed, distracted, or alam mo yun, malayo ka kay Krishna because ang dami mong pera, yun yung consciousness mo. Diba? Pwede ka tanggalin. Easily. Diba? Sa kanya naman lahat yan eh. Temporary din naman talaga yan. Diba? That's why kung naalala nyo, huwag kayong matakot dito, diba? Kung naalala nyo, when we're chanting, we're removing the unwanted baggages. Good and bad karma. Pati good karma, nawawala. Kasi minsan, ayun yung naging distraction natin. The opulence. Yung sobrang saya mo lang, nawawala na yung hindi ka nag-ground. Your head is in the clouds. Diba? Ang taas-taas mo. Because of this intoxicating. Ano yung mga intoxicating na bagay? Fame, beauty, power, diba? Money. Pag meron ka niyan, pag di mo kaya kontrolin, puff up. Ego is puff up. Sabihin sa si Krishna, you can easily remove it. Okay. Tagayin natin to. I want you to be much more closer. And that is not the measurement of success sa life. Di ba ganon? Started from nothing, now I'm here. Look at me. Ayun ba yung measurement ng success? Yung career, yung money, yung fame. Diba? Pag darating mo na yun, malalaman mong hindi. Pag napunta ka dun sa level na yun, sa fame na yun, malalaman mo, ay, ito lang pala yun. Hindi pa rin pala. So, sobrang kakaiba siya. And it was all temporary. Kaya si Krishna,
is very careful kung ano yung binibigay niya sa atin. Yung ano yung kailangan natin. Kasi hindi yung measurement ng success natin sa life is yung mga to. The real measurement ng success natin is how you will remember Krishna in different phases. In different phases ng ano natin, ng life natin. Ups and downs natin. Are you remembering Him? Are you Krishna conscious? Pag may pera ka, are you Krishna conscious? Pag wala kang pera, are you Krishna conscious? So, sino dito nagka-chant pa rin everyday? Sige, let me know. Masarap mag-chant kapag medyo malungkot, medyo, alam mo, may struggle, medyo may challenges. Or, mas masarap mag-chant kapag masaya. Or, minsan nakakalimutan natin mag-chant kapag sobrang elated tayo, sobrang ecstatic ng mga experiences. Masaya naman eh. So this is like we want to be aware of. Ganito. So, in this pastime, we know that si Krishna is accepting the love and devotion. The fruit wala is offering fruits. Pero kapalit niya, para kang nag-offer na mas malaki, di ba? Kasi that's the love and devotion. We need to practice this. Also, while we chant, it's a devotional service. We're chanting kay Krishna. And our devotional service while we're chanting, we're begging for more service that we can connect to Krishna. Ang galing lang kasi the goal and the process is the same. That is the mantra meditation. So, ready na ba kayo sa next pastime? So, si Krishna, mapaglaro talaga siya. There's this time, alam mo yung mga bata na curious. Pag tinitingnan mo kasi yung mga laruan nila, ako, may pamangkin kasi ako. Pag may mga laruan siya, lagi ko tina-check. Diba? Parang yung mga packaging noon, parang may age. Ba't kaya may pang-age to, di ba? Or choking hazard. Kasi, yung mga bata, they want to discover things. They put things sa mouth nila. Laging ganun, di ba? Minsan nga, they put the toy, di ba? Their hands, di ba? Their toes, di ba? Even. Tapos minsan pati yung soil, di ba? Gusto din naman gawin yun. Diba? Si Krishna, ginawa rin yun. So, habang naglaro siya, kasama yung mga friends niya, he put soil sa mouth niya. Tapos, yung mga kalaro niya, yung kuya niya, may kuya siya, si Balaram. Si Balaram, eternal brother niya yun. Lahat ng mga pastimes, incarnation na bumaba si Krishna, kasama niya palagi si Balaram. Si Ramachandra, bumaba siya as Lakshman. So, bumaba si Lord Krishna as Lord Chaitanya. Si Balaram bumaba rin as Lord Nityananda. So, palagi niya kasama. Pati si Srimati Radharani. Diba? So, kalaro niya sila Balaram. Pero, siyempre, kuya niya yun eh. Nagsumbong sila kay Mother Yashoda. Mother Yashoda, Mata. Krishna is putting soil in his mouth. Kumakain siya ng soil. He's eating dirt. So, tinawag ni Mother Yashoda si Krishna. Krishna Lala. Lala is, how to call this? Parang baby boy. Tawag nila si Krishna. And si Krishna lumapit. Nakasarado yung mouth niya. Is it true that you're eating dirt? Sabi ng mga playmates mo, ito daw yung ginagawa mo. Ayaw niya buksan yung mouth niya. Hindi siya mapagsalita. May dirt. Let me see kung totoo. Ni Yashoda. Tapos, pilit niya binubuksan. Of course, obvious naman may dirt yung kamay, tapos may onting dirt. Pinipilit niya buksan yung mouth ni Krishna. Then when she had the chance na mabuksan nga niya yung mouth, si Mother Yashoda was absorbed dun sa nakita niya.
Na-overwhelmed din siya. Ano yung nakita niya sa mouth ni Krishna? Hindi lang basta-basta yung soil. He saw the whole material creation. Not just the planet, not just one universe, but the whole universes, the whole material creation. Tapos nag-zoom in from different universes, napunta doon sa isang universe. From one universe, nakita niya yung 14 planetary systems, 14 layers ng planets. Tapos nag-zoom in doon sa middle planetary system. Tapos nag-zoom in sa Earth. Tapos nag-zoom in. Nakita niya si Krishna na hawak-hawak ni Mother Yashoda. Nakita niya yung sarili niya ito. And nakita niya yung sarili niya doon. Tapos bigyan na-realize si Mother Yashoda, my child is not an ordinary child. He is the Supreme Personality of Godhead. Tapos in own reverence, naalala niya si own reverence sa relationship. Napunta siya dun sa moment na yon. Parang si Arjuna, di ba, napunta sa own reverence. The Supreme Personality of Godhead. Napunta siya dun sa level na yon. So si Krishna, alam niya nangyayari yon, na-overwhelm si Mother Yashoda, and hindi na anak yung tingin sa kanya. The Supreme na. The Supreme. So, ganun yung own reverence na relationship. Ayaw ni Krishna nun. Ayaw ni Krishna na own reverence yung trato sa kanya. So, what he did, di ba merong Maya? Maya is illusion to forget Krishna. So, may dalawang klaseng Maya. That's the Maya na sinasabi natin. That is Mahamaya. Remember yung sinabi ko last time, yung karma, yung gyan. Kapag nilagyan mo ng yoga, that's connected kay Krishna. So, meron yung Yoga Maya. This Maya is for one, na ginagamit ni Krishna na for one to be able to have that relationship kay Krishna without the tinge ng ibang bagay. So, si Krishna ginamit to kay Yashoda, yung Yoga Maya. For Yashoda not to see him as the Supreme Personality of Godhead. Para makita niya as anak niya. Kasi gusto ni Krishna yung ganung relationship, personal. Na hindi yung own reverence. So, binirik niya si Mother Yashoda doon. Alam mo yun sa Men in Black? Di ba may gano'n siya, makakalimutan mo lahat. Parang ganun. Sorry, ang old school yung reference ko. Mga pre-monk days yun. naman. So, parang ganun. Nakalimutan lahat ni Yashoda na siya yung supreme. Okay, anak niya uli. Bumalik dun sa pastime na yun. Sa mood na yun. Anak niya uli. Na pwede niya pagalitan. Pero of course, out of todo love yon. And that's very rare. Si Mother Yashoda is Krishna's mother sa lahat ng pastimes. Hindi mo pwede palitan si Mother Yashoda. Hindi natin pwede palitan si Mother Yashoda. We could serve. Hindi natin gusto yon. We are servant of the servant. We just want to serve them. So, si Krishna binalik yung pastime na yon. And that sweetness ni Krishna as the mother, yung parental love, ayun yung meron kay Krishna na-experience ni Mother Yashoda. So, that's very sweet and that's very personal. We call it the mellows or the rasa. Sometimes, ganun tayo kay Krishna when we're talking sa Kanya. Hindi lang basta-basta in our reverence. We have this, how do I call this? Way how we deal with Krishna. And we don't have to imitate or we don't have to force. But as we are becoming purified by our chanting, our services, our studies, it will naturally come out. Ay, hindi siya pang kwentuhan na, uy, tingin ko kay Krishna, anak. Hindi siya pang ganun. It is for one to relish. I-relish mo, kumbaga, may relation kay Krishna, hindi mo kailangan i-post yun. Yung mga ibang mga nag-meditate o kaya nag-trip, ang dami kong nakita, ang dami kong ganyan. Diba? Kailangan nila i-announce. No, this relationship kay Krishna is very spiritual. Walang-wala yun. Diba?
yung trip na ginawa ni, pinakita ni Mother Yashoda, di ba? Kay Mother Yashoda, it's very different. For one to be able to realize na, ay, kaharap ko pala yung Supreme. Pero si Krishna mas gusto yung personal niya. So, this is Mother Yashoda, the parental love. And of course, si Mother Yashoda, ganun din. Yung mga mother sa buong paligid sa Brindavan, gusto nilang alagaan din si Krishna. Pinagbibigyan niya. Diba? Si Krishna pupunta rin sa iba't ibang bahay. Problema, nagnanakaw siya ng butter. Yung butter hindi yung katulad ng panluto This is chinurn sa milk. Tapos nakuha yung butter na yun. Sarap na tikman ko yun sa India. Para siyang icing na sobrang sarap. May pastime na ganun. Tapos, we're planning, baka November, October. 1 month celebration yung pastime na yun kay Krishna. We're making this pagdating ng pastime na yon, celebration na yon, sama kayo, mag-share tayo ng butter. So si Krishna punta sa ibang bahay, nagnanakaw siya ng butter. Maakit siya dun sa mga, another pastime na to. Maakit siya doon, papagpatupatungin niya yung gamit, tapos kaakit siya na nakawin niya, or babasagin niya. Tapos kakainin nila ng mga friends nila. Tapos binibigyan niya doon sa mga friends nila monkeys. So, magagalit din yung mga nanay doon, diba? Pagalitan ni si Krishna, habulin nila si Krishna. So, si Mother Yashoda is also sharing yung pagiging mother sa ibang mga tao. So, that is spirituality. The more you give Krishna to others, the more you get Krishna. It is not just like the normal formula sa mathematics na pag binigay mo, nawawalan ka. No. Love is different. When you give Krishna to others, the more you will get Krishna. And you know, this different. Ghee is different. Butter is mostly pang sweets. Yung ghee, ginagamit siya for cooking din. Ginagamit din sa sweets, pero this is extracted from, yung ghee extracted from from butter. Pero this one na butter na pinag-usapan natin, this is sweet. The sweet one. Same name lang din siya, pero iba yung same din, galing sa milk, pero iba yung taste nun. So, ito yung mga pastimes ni Krishna, and sobrang dami pa. As Krishna being the son na maraming mga devotees niya. We are very fortunate that we are getting these personal pastimes ni Krishna. Like, yung sinabi ko last time, thank you universe, the light and all. Nawawalan siya ng value. Yung ganung sentiments. That is only sentiment. Kasi hindi natin naiintindihan. Only by emotion, by feeling lang. And yung Pinoy, hindi ko lang kung aminin nyo, we are in the ocean of emotion. Tanghali pa lang may drama na sa TV. Nag-aaway na yung mga diba? Lagi natin gusto ng mga ganun eh. Laging may drama, lahat na lang. Ako ko yung 90s pa nga, may mga comedy pa nga, pero ngayon hindi na. Talagang puro drama na lang daw, diba? Lahat na lang. Lahat may kabit, lahat may ganito, diba? Tapos yung gumagante, tapos papasabugin yung mga bus, diba? Tapos yung Mara Clara, hindi nahanap yung diary, ilang taon na. Yung diary, mahanap na, biglang next episode na. Diba? Gets nyo? Hilig natin sa drama. Hilig natin sa mga ganitong sentimento lang. Pati dun sa mga spirituality natin, nako-connect natin yun, puro sentiments lang. It is not sentimental. It is not blind following. That's why we are very fortunate that we're getting to really know Krishna. Na hindi inimagine ng isang tao lang. Even the paintings, they are guided by the scriptures. Kung ano yung sinabi ni Krishna, itsura niya. Ano yung pastimes? Diba? Ito, kung nakita niyo to, basahin niyo sa Krishna book, basahin niyo sa Srimad Bhagavatam, kung paano sinabi yung story na yon. Ayun yung ginagawa sa paintings. So, hindi siya out of imagination lang. It is a vision. We call them the windows to the spiritual world.
So that is Krishna. And what we have is a deep connection kay Krishna. As we chant palagi, we will not chant tonight kasi late na rin. As we chant palagi, we should be in the mood where we are longing kay Krishna. Hindi tayo parang, nakita ko si Krishna, nahanap ko si Krishna, diba? Na-imagine ko siya, or eto siya. Hindi tayo, nagkakagulo na kayo dyan sa chat. Nadala kayo ng drama. Ocean of emotion nga talaga, di ba? Di ba? Hindi tayo, doon lang sa sentiments. We really want to understand. We don't want na ibuhos yung buhay natin doon sa sentimento lang. And minsan, pahamak yun. Diba? Yung mga decision making tayo dahil sa sentiments natin. Palpak. Diba? Nauuna yung, sabi nga nila, nauna lang daw yung puso, hindi na napapag-isipan. Diba? So, yung practice natin in spirituality should be with the intelligence, with the use of intelligence. The right use of intelligence. Then, the natural emotion, the spiritual emotion will be there. Kaya siya the spiritual love language kasi we know how to connect kay Krishna. Hindi lang yung maghihinga ka lang ng ilang beses or mag-yoga pose ka lang. Tingnan mo, gano'n ka-cheap si Krishna. Makuha mo siya by yoga pose. Diba? Or by money. Diba? Hindi. It is by love. At sinabi niya yun, with love and devotion. That is the spiritual love language. So when we chant, we're offering the love and devotion kay Krishna. And the mood of chanting is we want to connect kay Krishna through service. Yung love and devotion, lalabas siya sa action kapag may service. Devotion ng service. So yung service din, yung ginagawa natin yun, kailangan with love and devotion. So paano tayo makahanap? Paano ba yung devotion service? There are thousands of ways. One, of course, is chanting. That is devotional service. But we're begging for more devotional service. So, may mga practical devotional service din. Just like yung mga naka-receive ng books. Most of them is coming doon sa mga previous batches. Mga students. They want to serve. Gusto nila maging instrument para ma-distribute yung mga books. Kasi, lagi ako nandito sa branch. Tagal pag nag-LBC. So, they have books sa bahay nila. Tapos, when someone wants to have them, ina-arrange nila for Lalamove and all. So, that's practical service. We need this. Because we're engaging our senses to serve Krishna and to share Krishna to others. And when you're sharing Krishna to others, the more you get Krishna. Parang love yan, di ba? And that's spiritual love. Mas nakukuha mo yun. And I cannot explain this tapos mararamdaman nyo na. It is just like telling you the taste of honey by licking the bottle. No, kailangan buksan yung bottle. Kailangan matikman nyo. So, kailangan nyo matikman yun by practicing. You will experience Krishna and Krishna's love by practicing it. So, it is a challenge for us to do devotional service. Our teachers, our spiritual teachers, spiritual mentors will guide us how we could practice. How? Pwede ask them. Ganun si Krishna eh. Hindi mo kailangan hula. Hindi nga tayo sentiments, di ba? Paano mo siya mamahalin si Krishna? Sinabi niya, always think of me, di ba? Worship me, with love and devotion, di ba? Ito yung pwede mong bigay sa kanya. Pati yung anong gusto niyang food, sinabi niya. And we will learn then kung ano yung mga favorite niya mga food. Ano mga favorite niya mga flower. So, ask kung paano tayo mag-serve sa kanya. Small, ang daming small ways. Diba? And that is just like Arjuna. So, bumabalik tayo sa Bhagavad Gita. Si Arjuna, he's a soldier. Kung meron siya, ano yung duty niya? You have to connect kay Krishna. So, tayo may mga swadharma tayo, may mga duties tayo. Kailangan mo i-connect kay Krishna yon.
with love and devotion in different ways and means. You can be creative, but it should be guided again. Hindi tayo pwede mag-isip na ano lang, to para kay Krishna to. Gawin ko to. We're just justifying. Maraming gumawa niyan. Dati yung panahon ni Prabhupada. Hindi ko lang kung na-explain. Wala sa movie review yata yun, sa film review yata. Yung sa books na mababasa mo sa pagkausap mo yung mga devotees nun. May mga mafia dati na pumunta kay Prabhupada. May mga attache case talaga. Nagigilin sila ng pera. Di ba? They know the karma. And money is one of the greatest na carrier ng karma. Yung mga ultra-rich ginagawa to. Kaya yung mga Chinese, mga Africans, yung mga ganun, yung mga may deep culture, nag-donate sila, pagawa sila mga hospital. Mga mayayaman, di ba? May mga charity. They know good karma at saka nagilinis sila ng pera para hindi masyado maraming karma. Lalo na pag alam nila masama galing. So, ganito yung mga ginagawa ng iba. Pero tayo, hindi yun yung goal. The goal is, of course, to always serve Krishna, to develop that love. So, makita natin kung paano yung process. To love Krishna, para makuha mo yung goal. Ano yung goal? To love Krishna. The process is the goal. So, pag hindi ka nagka-chant, ano yung Radha Charan, nag-chant ako, ang daming disturbance eh. Ang daming gumatakbo sa isip ko, yung mga problema. Parang hindi ko naman love. Paano mo di-develop yung love Krishna? Dapat hindi mo na magka-chant kasi kailangan mo nang mawala itong mga disturbances ito. No, parang yoga lang yun eh. Hindi ako mag-yoga kasi hindi ako flexible. Kaya mo kailangan mag-yoga eh. So, ganun din sa chanting. Yung gamot para maging deep yung chanting natin is to chant. Wala akong love kay Krishna. Yung gamot doon is to love Krishna. But we have the guidance now. So, hindi lang tayo puro sentiment lang I love you. Hindi naka-base yung love natin kay Krishna. Krishna, I love you. Tapos ano na? So, mag-base yun sa actions natin. How we will serve. So, we have our own practice. We chant, we read, di ba? We study. Meron din tayong mga practical services. Sometimes, yung mga nag-share kay Krishna, hindi natin lahat magagawa yon. Pwede tayo nasa behind the scenes, supporting them. So, ang daming ways and means. Parang sa battlefield. Diba? Meron talaga yung taga-supply lang ng mga bows and arrows. Diba? May medic, diba? Kaya sa Battle of Kurukshetra nga, meron nga mga nag-play ng mga musical instruments. And bawal mo sila patayin. That's the code of war nila. Kanya-kanyang roles yun. May tagaluto talaga after. Kasi pag gabi na, pag nag-conchel na, tapos na yung war, minsan nagpupunta sila sa kabilang iba-ibang camp. Nakikain sila, nagko-party sila doon. Ang galing na ginawa mo kanina. So, tapos kasi may rules sila sa war. Ngayon hindi na ganun eh. Kung na yung war ngayon eh. Nagkabatuan na lang sila ng mga virus. Online saka ng physical virus. Dati talagang may may pride saka may yung principle. But yeah, this is our duty. Kung ano meron tayo, serve it kay Krishna. And let's be guided. That's one form of humility, to accept guidance. How to accept that? You beg for guidance. Please guide me. So, thank you very much, my dear ones. Hindi ko lang kung nagugustuhan yung mga stories ni Krishna o gusto niyo yung pure philosophy. Or gusto niyo lang yung mga drama. Pero, when you learn the stories ni Krishna, yung pastime niya, walang tatalo sa lahat ng stories, lahat ng movies na panood mo. Kahit Guy Ritchie pa yan, kahit Quentin Tarantino pa, kahit Danny Boyle, kahit kung sino-sino pang kahit action pa. Pag nalaman mo yung story, lalo yung love life ni Krishna, sa ni Srimati Radharani. Lahat na napanood mong love story, kahit napabasa mo, yung iba nga nakabase lang sa story nila. And we will learn much more on this tomorrow evening. We will discuss yung last few chapters ng Bhagavad Gita. And as promised, we will extend few nights next week to finish. I think may 2 pa.
If I'm not mistaken, dalawa pang session. If that would be okay with you. Then, of course, announcements regarding the mga events here will be posted soon. Hopefully, maging libre kayo. And let me know then. Ay, ipopost ko naman sa group chat natin. Tapos we can arrange kung sino yung mga magkakalugar. You can carpool and all. Oh, yeah. Pwede mong drawing yan, Mia. Si ano, alam mo, si Mike Sambahon from PNP. Nag-drawing din siya nung sa assignment niya sa ano, chapter 11. Ay, oo nga, sa chapter 11. So, yes, may mga ginawang ganon. Batch tattoo. Okay nga. Kayo bahala sa mga hindi nyo assignment yan. But if dahil yung banding nyo, gawin nyo. Um, no online batches na for meditation class. Maraming meditation class. Meron tuwing umaga daw, podcast. Tapos tuloy-tuloy online class. But this workshop, I'm thinking to do it face-to-face pag nagawa na yung center natin. Yung meditation center natin sa city. So, doon ayun yung pinagkakabisihan ko ngayon. So, we will create yung mga ibang activities then to fundraise for that. Para magkita-kita tayo palagi. Unless gusto yung araw-araw pumunta dito sa Laguna. But that's also an extension neto. So, we'll have activities there. Tapos, we'll have retreats here, day retreats, or mga events. Diba? Oh, that's nice. Yeah. So, of course, marami activities like Food for Life, yung mga prasadang feeding programs. Last time, barbecue party yung ginawa nila. So, ang daming gagawin natin. So, thank you very much. Back to Jeff, back to Andy, back to Annie, back to John Ray, back to M, back to Jean, back to Jessie, back to Joyce, back to Kaloy, and back to Marge, back to Mia, back to Rob, and back to Dan. Maraming sa lahat. This is me. Walang makakapigil sa akin, kundi ang mabagal na internet. Kahit, dati nga natempa akong mag-class habang nag-drive habang pauwi pa kasi hindi ako aabot. Pero hindi naman daw pwede yun. Pero picture muna tayo, everyone. Yeah. I'm just always inspired sa inyo kasi, di ba, hindi biro lahat. I'm a monk, marami kaming ginagawa, pero mas marami din kayong ginagawa, lalo na pag may mga anak kayo. Mas mahirap kaya yun. Hindi biro yun. So, always inspired sa inyo. And of course, pag nakilala niyo yung mga teachers ko, of course, my spiritual master, he's been doing this, I've been doing this for a few years. He's been doing this for decades, almost 50 years. So, diba, such an inspiration. Si Prabhupada, diba? So, ang sarap kasi when you get inspired and when you receive Krishna, ang sarap ibigay ni Krishna. Just like receiving a good news. Diba, tawag ka nga doon sa best friend mo. Ganito. So, picture muna tayo, everyone, bago tayo magkwentuhan. Andy, come back. 1, 2, 3. One more, 1, 2, 3. Always humbled and honored palagi. Walang iyak kasi malapit na yung end ng workshop natin. But hopefully, we could have the certificate giving sa dito. Kung pwede kayo. So, maraming salamat. Naririnig niyo pa ba ako kasi nag-froze? Speaking of the internet. Yan. So, if you have questions or reflections, you can unmute or you can raise your hands. Or if you need to continue your life. Kasi gabi na. Sabagay ba? Kung napakain nyo yung dapat pakainin dyan. You can carry on. But yeah, if you have questions, you can raise your hand. Or chat pala. Pwede sa chat. Wala kayong question? Tutulog na tayo? Okay, si Dan. Hare Krishna, Prabhu's and Mataji's. So, Prabhu Charan, I got intrigued by how yung Maya, merong yoga Maya. Parang there's a way to
use it for parang connection. Parang in the example that you gave, si Krishna ginamit niya yung Yoga Maya, right? But is there a way for like us as humans na parang not like Krishna himself na to parang use Maya for yoga? Ganun. Wonderful question. Although, si Maya is so strong. We are under Maya palagi. We're always just begging kay Maya. Maya, dalihan mo naman. Huwag mo naman pahirapan. Diba? Gusto ko malala si Krishna. Huwag mo naman pahirapan yung mga temptations mo sa akin. Si Maya para siyang sail eh. Alam mo yun, lalong habang gusto mong maging spiritual, lahat ng favorite mo offer, lahat ng crush ka na rin. Lahat ng, alam mo yun, lahat ng pwedeng distraction mo, bibigay ni Maya. Diba? We cannot think na kaya natin kontrolin si Maya or we can offer Maya. And Yoga Maya is being, of course, si Maya is, devotee siya ni Krishna. That's her duty. We desired before na makalimutan si Krishna. So, binibigay pa ni Maya yun. Ngayon, nagkabago tayo ng desire. Si Maya, talagang gusto mo ba talaga yan? Ilang hundreds, thousands of lifetime gusto mo makalimutan si Krishna. Gusto mo magbago ngayon. But of course, Maya will challenge us. And if we are very serious, okay, napatunayan mo na, I'll let you go. Mag-move on ka na kay Maya. Yoga Maya is also being used by Krishna. We cannot control, again, even si Yoga Maya. A wonderful question kasi that is just the realization that we are always under subordinate. Si Maya is a pure devotee ni Krishna. It might be us using Maya or using some other energies to give Krishna to others. That might be a topic. Like the talents and skills. Paano mo gagamitin kay Krishna? It seems na medyo covered siya. Parang kanta ni George Harrison. Here Comes the Sun, diba? That's Krishna pala. Tapos may much direct siya mga kanta na chinachat mismo yung mantra. And if one hears the Maha Mantra, Krishna's name, even nga jokingly or narinig siya subconsciously, may effect sa kanya yon. So, ayun yung ginagawa natin. Like, we're giving Krishna without them knowing na we're giving Krishna. So, baka pwedeng ito yung topic na parang, you're giving Krishna through prasadam. Hindi nila alam, they're receiving Krishna. You're planting seed. They are seeing Krishna's picture. That's planting seed already. The bhaktis. That's seed of bhakti. Diba? Like yan, sila Kaloy, diba? Kaya sila ng kaya ng samosa dun sa, sa B-side dati. Diba? Nakikita ko dati yung visa, yung dala ng friend namin yun, si Praneshwar, si Puno. Praneshwar yung initiated name. He's putting table sa mga concert doon. Book table, tapos may prasyada, may incense, offer siya kay Krishna, papaamoy sa lahat ng tao. Diba? Yung mga tao pumunta sa Irish Sunday. Tapos kumakain sila ng prasyada. So that's parang sino ba to? Si Bea, tawag yun parang parang Krishna's agent. Diba? Sekreto lang, pero you're giving Krishna. When I was younger, ganun ginagawa ko. I'm offering water kay Krishna sa tapos talagay ko doon sa dispenser namin sa bahay. Tapos thinking, they're receiving the prasadam from Krishna without them knowing. Or, tikman mo to, sarap yung sweets na binigay sa akin, galing sa temple. Sarap nga, di ba? They don't know. But they're receiving Krishna. Nagkatanim tayo ng bhakti. Or, they would see pictures ni Krishna or book even. I don't force, like sa bahay when I was young. Hindi ko sila pinipilit magbasa. I want them to know Krishna, to know the philosophy, or just, to know what I'm doing. Iwanan ko lang yung book doon sa sala namin, babasahin ko na onte. Iwanan ko doon sa alis ako. So, baka basahin na to. So, minsan bubuklatin nila, nahuli ko, pero ganun. So, alam mo yun, it's planting. So, the more we give Krishna, the more we have Krishna, we get Krishna. And, ayun nga, there are a lot of ways and means. Itong mga to, sa sample, you can be creative in many sense. Some will dance. Alam mo yung mga Orisa dance?
Sa India, di ba sobrang, kung if you like sila, si M dance, sumasayaw to. Pero pag nakita mo paano sumayaw sila sa India, di ba may mga bells sila may mga anklets sila, di ba? May bells sila sa waist. Tapos they're depicting yung mga pastimes ni Krishna. Tapos nakita mo yung mga head movement. Sobrang kakaiba. Tapos kailangan nila sabayan yung mga mantras, yung mga beat ng mga mridanga and all. That is also presenting, offering pastimes of Krishna. So, lahat na mayroon tayo magagamit natin to give to others. Hopefully, nasagot ko ng mahabang question ko, nasagot yung mahabang answer ko, nasagot yung maiksing question mo, Dan. You were able to. Thank you, Babu. So, yes, that's very, relevant sa buhay natin. Yung arts, of course, we can give Krishna through arts. We can give Krishna to, minsan, if you're, alam mo yun, or yung mga, yung motivational speaker na si Jay Shetty. He's a devotee of Krishna. He's a disciple of Radhanath Swami. His spiritual name is Ganashyam Priya. Yan. Natin makikita mo, suot pa niya yung neck beads niya. Pero ngayon nakatag. Tapos lagi niya kasama yung mga, alam mo yun, may mga, di ba, influencer siya. Mega influencer na nga siya ngayon eh. Tapos magkapag-gathering siya sa bahay nila. Tapos may kirtan, di ba, may prasadam. Tapos andun yung mga artista sa Hollywood, andun yung mga di ba. So may mga ganitong event. Siyempre, yun yung influence niya eh. Di ba? Tapos he could distribute Krishna. Pero yung form, yung how do you call this, naka-front, simple lang. Motivation na lang. Talking about the relationship, di ba? Healing, forgiveness. Then, bigyan niya na si Krishna. And that's a real healing. That's a real practice of forgiveness then. So, yun. Tayo, may mga talents and skills tayo. Hindi natin matatago. So, we can give it to others. You will discover it. One way or the other. You will have, si Krishna will give the knowledge. Diba? From Krishna comes forgetfulness, remembrance, and knowledge. So, thank you very much. I won't hold you long. You need to move on sa buhay ninyo. It's getting, ano nang oras na ba? It's getting late. So, Krishna willing, sa akin na natutunan ko kay Jean. ano tawag ni Jean doon? Puhon, di ba? That's a term of devotees also. Krishna willing, we will meet again tomorrow evening. And salamat for adjusting also for me being late. Thank you. Yes, I will rest well. Really. Talagang may onting service pa ako. Tas I'll try to have prasadam pa. Pero I need to wake up 4 o'clock kasi alis ulit kami ng maaga bukas. Thank you very much. And hope to see you soon. Lalo na yung mga malalapit lang. Yan. Good night everyone and please dream of Radha and Krishna tonight. Hare Krishna.